Di ka nga kumita. Ang namat dato yung tao nga. And welcome back to my life. Again mga sis, nais kong magpasalamat po sa lahat po nang nagsusubscribe sa ating YouTube channel. 1 million takablubong. Hugs and kisses mga sis. Singeris. Okay mga sis, before we start the video, nais kong mag-comment down kayo kung anong challenge o kung anong kaduldugan ang gusto nyong gawin namin ni Mama dito sa bahay. And if you are new to our channel, just feel free to subscribe down below and hit the notification bell para always kang updated sa lahat ng ganap sa buhay namin ng Mamang Ungat. Ngayong araw na to kasi mga sis is magpapaapit kami ng palay. So ang vlog na to ay pupunta kami sa farm mga sis. Magluluto kami ng pagkain ng mga farmers, ng mga trabahador namin doon sa farm. And kamustahin natin kung nawadwad mo lati apit ano dati pagbayad ti utang. Ganan tayo na. So mga sis, samahan nyo kaming mag-prepare ng food ng mga farmers tapos yung mga taga-buhat kasi nagpa-apit kami dun sa kwan namin, sakahan namin. So now, ang ginagawa namin ni Mama is we are preparing food. As you can see, gulay para always silang matibay. Hindi always silang malakas at matibay kasi hindi biri yung ginagawa ng farmers natin. So definitely kailangan nila ng energy, and one source of energy is yung masarap na pagkain. Di ba, Ma? Di ba? Di ba? Of course, yes! Ginagawa mo dyan. Iiwaon na. Di ba? Tapos later, iwaon ni Papa J. Char. So, ano to? String beans, mga sis, kasi magluluto si Mama ng ginisang Gulay. pipit. Hindi ang hilasan na ginisang pipit. Marta ni Papang ko mga sis, so kailangan tayo nga kitaan nga nalaing no deggas na kasi kanain kayo maungtang no deggas na, di ba Ma? Naungo ni Papa. Nakita mo deggas ni Papan? Ma? Ma, nakita mo deggas ni Papan? Hampay. Nakita mo? Budo-budo. Huwag di budo. Budo-budo. Nakita mo deggas na? Huwag na. Pinutot na. Caterpillar? Yes. Caterpillar deggas na? Oras ka. Nga! Oras ka. Gumarampa. Mga sis, this is how to remove yung hindi kailangan, video na. Yung mga hindi kailangang particles sa string beans. So, both ends kailangang tanggalin. Ganon. Tapos, tanungin mo sa sarili mo, naapay imbati na kamutom. Okay nung karabasa. Kaya iyo maes, kakabsat, may kayo. Pak! Daldalusan na ditahong na. Sa nabang sito. Okay, trivia mga sis. Alam nyo ba ang kabatite? Pangpak all kindagito yung sumarampiting nga uke. Mamalain? Mabaling ipak-all? Okay ka. Kung maraginat ka mo. Ang pinakamalaking kabatite, ang pinakamasarap na kabatite, tal na. Tamang tumangkin. Natangkinan na. Nasab! Isang ngamin na natangkinan nga mabaling ilong kinatangkinan. Ipili mo man yung palit tarupa mo. Siyempre na natangkin yung kabatite, apay kabin mo. Ah? Lasig mo tinasal. Kalabasa, pampalinaw ng mata. Pag no makita no apay imbati na ka, han nga si kati umuna, no dikit si kati may kadwa iti biyag na. Meaning kabit ka o kinina. And we are done mga sis. Ano man Pa! talaan natin dyan eh. Sa nga banyera ti prepare mi mga sis. Okay, my mother is cooking na. Ginigisa niya yung Ano ko nga. Ano kampanya ko. Agluluto ni Mama tayo mga sis. Look how moms be like. Okay na yung hindi yung ubeng sa cellphone lang ubrain nyo nakadugdog yun tibalay. Look di yo! Kanon nyo ta cellphone nyo? Ayun na nga nga ruda. Mapaypayag ka man. Okay na natuya. Okay mga sis, tatapos nang lutuin ni Mama yung tahong. So, aamoy na natin mga sis kung mabango at masarap. Ang tahong na niluto ni Mama, okay na. Bangsit ang
Iti farmers nga agbagbagkat pamigsada iti tahong. So nga kailangan og paapit kayo ket adati tahong kasi kay dagiti lalaki ti tahong ora na bangsit. Oh, ginisang la tututukan na pa niya rita purpose na rita ma. Bagoong. Nya purpose na ita uba. Ano na ibasmat na ba di karon na nga agubo. Agobo. So dapat ang agobo dugsudugsulon na. Si ma? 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 Okay na. Nagpag sige mag-uong nakadugdugyot ka ma. Kisa ba? Ni mas? Mas? Naman. Diba? Oh, napudo. Sige pa. Sakto lang. Nag-imas talaga luto ni mamang ko. The best! The best! Apay. Hi, hello. Maraktak nandong kagluluto kada pang kalimi. Allah. Bolang kristal, sino ti tsaka ng anak mo. Bakit dati bagain ko na nito. Anong ulam labida na di ba kito? Like, nag-prepare na kami mga sis. Kami mamalo nun. Kasi feeling ko mabisin dagi farmers son. So, ija is mga dagma po ang farmer. Nagkuha ko nga pa. Meron na. Labere. Mga yun yan. That's our monster, ma'am. Ang nakon mga sis, so nga to bro, ano na madyag videos ah. Ganda na ba? Join na mga sis! Ma! Hi. Ah, bongga. Ala! Ah, pintas! Pintas! Ayaw, at ti paralis tami apo. Pigsaan nga agsagay ka, pigsaan nga merienda. Ho ho. Pinitibang ti 70. Tulog may. Tunay. Awa, naman bagat na. Biya galawad siya. Tagito'y apo ti bongga nga farmers, king kakadwa ti farmers. Melchor, kaman na. Yung mas bongga dito. Yan mo. Kinja chan na. Dade. Meron merienda ni daddy kasi nga pwede isunod ti soft drinks. Dade. Di ba? Kapugian nga daddy. Nakita na ka din daw ni Rudy Jai, wala nang araw. Nagarta ito ni ti Sera, dakpil chan na. Mga guyudan ta ukol-ukol ko ah. Oh, mga ni mama ungatan. Agay ka man ma. Ang katatay, di balay niya. Wala mga nan. Sa og video na latan. Agay ka ma. Hi, mga tayo. Ma, ito ni. Ito nga kumita. Ito ka nga kumita. Anya, amat dato yung tao nga. Ito ka nga kumita. Ah. Let our baboy eat. My brother love. Okay, tapos na silang kumain mga sis at yun na, nakapagpahinga na sila at game na ulit. So ngayon, pagbati ni mamang ungat, agawid na kon. Bati ka na ma. Mantay na ni papa, tabak agbirok sa bali nga mama. Ano ma? Ma. Ay! Bye mga sis! See you later! Aha! Kita ka man sa camera. Sa motor kami mga sis! We are home na mga sis. That's all for the video. I hope you have enjoyed the video. Province life mga sis. So mabuhay po lahat ng farmers at sana one day yung presyo ng palay, ng mais, ng lahat ng agricultural products ay tumaas. Tanong maganasan nga agtalon na giti manalo nga padami.
And again mga sis, thank you so much sa lahat po ng sumusuporta kay Andy Morena and Mamang Ungat. You follow us on our social media accounts at Andy Morena. And again mga sis, comment down below kung anong challenge o kung anong gusto nyong gawin namin ni Mama dito sa bahay. And let's try to make it happen. Again mga sis, I love you all. See you on our next video. Bye-bye!